He's very sweet. So he always say, good morning, my love. I sent him a message on private. Anong una nag-hi siya? Hi, gano'n. Tapos nagkakilala siya. Kevin ang name. Kevin William. He sent me a gift from England. And he sent me many gifts. Sobrang bait talaga. Alam mo yung ano siya, parang ang ganda mo. Ito. Mabait siya. Talagang pwede kang ma-fall. Yung red flag niya, yung nagtataka na ako na hindi nga siya marunong mag-Tagalog kasi half Filipino. Bakit ganon? I searched his account on TikTok, YouTube, and Facebook. Talagang sa online, wala, mahirap talaga kumuha ng totoo. Oh, yeah, share this so that we don't get scammed. Ka-encourage din ako. Sabi ko, baka scam to. Hindi ko sila kilala. Wala akong kilala. Si Mix Bustos ay hindi scammer. Sorry, ang kalat ng kotse ko. Okay, so una sa likod, dalawang car seat para sa 5-year-old ko at saka sa 1-year-old. Tapos sa pinakalikod, ano na yan, kumbaga parang second closet ko na yan. Diyan yung mga nakahanger, yung mga suit ko, yung mga barong, yung mga gamit ko pang workout. Today is a start of a regular day. Usually ganitong oras tayo, mga 10 o'clock, before 10. Umaalis papunta sa DZMM work natin sa 11 a.m. program with Nina Corpus. When was the last time that we saw Westbrook and Durant complete in the postseason? So, ABS-CBN Sports, 2015, siguro yun yung naging daan kung bakit, ano lang, pinagtakpi-takbi lang talaga ni Lord yung career ko. I've always been fond of watching basketball. As a basketball fan, dream come true yun eh. Dream come true yung para makapagsalita ka sa TV. Hello po. Upward. Ate, quick makeup. Okay, so makeup tayo with Ate Josie. Ate Josie, may ginagawa tayong docu with Liza. Sa mga scam. Sa mga love scam, meron bang parang nangaakit sa'yo online? Wala naman. Wala naman. Wala naman parang, hello, May mga ganun, can we pero be friends? Dead ma. Kasi mamalay mo, scam yan. Scam yun Oo, talaga. kasi may scam na nagpapakit na, I love you, mga ganun. So may mga natanggap kang ganun? May mga ganun. You're so pretty. Sabi ko, you're liar. Ano ko? I'm not pretty. Sabi ko. Talaga. Oo. So legit po. Legit yung mga ganun. At naloko. ita-target talaga nila ang certain Alam mo yung mga demographic. nakikipag-boyfriend sa ganyan. Oo. Paiikutin ka, tapos mamaya uutangan ka na. Send me money because I have a problem with my daughter. Exactly. I have a problem with my son. Ayan. I'm now in the ocean. Mga ganun. Exactly. Sabi ko, Diyos ko. Yan ang linyahan. Na-experience ko yung mga text-text na ganyan. Oo, di ba? Sabi ko, I don't have money to send you. Oh. Hindi ko lang masabi. Ay, dapat wag mo na i-chat. Hindi. Inaano ko kasi paano ko. Susoplakin, Oo, di ba? Inaano ko pag yung nag-aanda, nag-PPI na ako sa kanila. AI that creates new original content such as text, images, video, audio, and software code. TV Patrol guys. Mga klase. Dream come true. Thank you sa lahat. My name is Joy Santos. I'm from Florida Blanca, Pampanga. I'm 48 years old. Actually, I'm a single mom. I'm separated for 15 years, something like that. And I have 2 kids, both boys. It was last year, probably mga December, siguro yung mga month of December. Ang app is Hoop. So it's my first time to download that app. And then nag-message siya na, hi, I'm Steven William. He says he's from Philippines but staying in London, UK. Sabi niya, half Filipino, half Spanish. So he's looking for a lifetime partner and he's a single dad.
He has a daughter. Actually, namatay daw yung wife niya from an accident sa London. Actually, nag-work ako that time kasi work from home ako. Contractor daw siya na based sa UK. And then, hindi daw problema sa kanya ang pera dahil may pera daw siya. Sabi niya, yun ang sabi niya na okay daw yung sweldo niya, ganon, ganon. And then, ang kailangan lang daw niya is lifetime partner. At first, parang wow. Oh, parang okay to ha. Parang ganon na mabait lahat, o financially stable lahat. Oh. Checking all Yeah. Parang check lahat. Paano mo na na-realize yung mga red flags dito sa lalaki? Yung red flag niya, yung nagtataka na ako na hindi nga siya marunong mag-Tagalog kasi half Filipino siya. Even a single word ng Tagalog, wala siyang alam. So sabi ko, hindi ka marunong mag-Tagalog. Sabi ko sa kanya, why? Sabi ko, tinanong ko. Tapos sabi niya, hindi raw kasi sila nag-speak ng Tagalog sa family niya. So doon ako nagtaka na bakit ganon? Wala siyang alam na Tagalog. Tapos nag-background check ako. Kinuha ko yung picture niya, then yung name niya, chinek ko yung profile niya sa Hoop, nag-check ako ulit, tsaka inisa-isa ko yung picture. Tapos may nakita ako sa baba nung profile niya is yung TikTok account niya. May TikTok account pala siya. So, pinuntahan ko yung TikTok account niya. Nakita ko sa TikTok account niya, may mga videos with the daughter, mga pictures. Tapos, meron isang picture doon na nagtaka ako na ang picture is nasa ABS-CBN siya. Sabi ko, ha? Deepfake has targeted a number of journalists, including anchors from this very news channel. The latest victim, radio and TV host Mix Bustos, who has sought help from state investigators after his identity was used in a love scam. Siguro that was late 2021. So, pandemic pa nun, technically. Biglang may nag-message sa akin ng mga ilan-ilan. Uy, Migs, ikaw ba to? Legit ba to? Doon ko siya una talagang nalaman. So, ang first instinct ko nun was, of course, I will handle it on my own. Yun din ang advice sa akin ng asawa ko na si Mishi. Sabi niya, Migs, pag ganyan, you have to let the people know. Diba? Kailangan mo ipaalam sa tao na hindi ikaw yan. Kasi, magiging irresponsible ka sa taong bayan. Kasi mas marami rin ang masaskam. So, kung di ako nagkakamali, I made my first post January 2022. Siyempre, dami ko nakuha ang reactions. Mixed reactions, di ba? Yung iba, like, thank you for your sympathy. Mostly, ganyan naman. That's number one. Number two, ang common is like parang horror. Parang, oh my gosh, nakakatakot. And legit naman, di ba? Nung ako rin, nung una ko siya nakuha, shucks, nakakatakot. Parang, ano kaya yung capability nito? But, I was in the newsroom. Yung mga lumalapit, or like yung mga nagte-text ang message, may halong Pinoy eh. Mostly, ano yan eh, mostly international nagsimula. Good afternoon. We are sharing this so that we don't get scandal. So I sent him a message on private. He used my name is Captain Yan. He is from England. He was a doctor. He said her daughter mother has died. And then he sent me a gift from England. And he sent me many gifts. Those are ring, wallet, shoes, gold and jewelry. He said that he has to pay cash $5,000. And then
visit my country. I pay $5,000 for the document and to have to come to me, but he did not come to me. He told me he wanted more money. At the time, I no longer believe him. So I searched his account on TikTok, YouTube, and Facebook. I found a lot of fake account and fake name. I found really account his YouTube and Facebook. I have spoken to the really account owner. Tell us about the victim from Myanmar, si alias Jenny. So, anong unang conversation mo with her? Common po siya na mag-hello, Ano sabi sa'yo? magtatanong, "Hi, how are you? Is this really your account?" Or along those lines. "Please tell me kung ikaw to. Do you use this software? Tell me, it is important to me. Please tell me." Hanggang sa sumagot ako, "That is fake, thank you." Sabi niya, "Really? So I've been scammed. I was scammed out of $1,000. I cannot get it back. Why are fake accounts so deceptive?" Ang sinagot ko sa kanya, January 6, 2025, "I'm sorry to hear that. I've been diligent and responsible too in being vocal in my social media channels that there are scammers using my identity. I'm sorry that you were scammed by fake accounts. Please report them as none of those accounts are mine." When did you start to realize that these incidents were becoming more serious? Siguro late 2022 or 2023, ang recollection ko is nung parang na-photoshop yung picture ko sa isang Thai passport, Thailand. Doon ako nagsimulang matakot. Sabi ko, ha? Hello, baby. How are you doing today? I hope you are good. Honestly, I am not lying to you. So, do you know which countries and which apps were used in these scams? Yung sa Australia, Hinge, which is ginagamit sa Australia, yun pala yun. Hindi na ako magugulat kung Tinder, Bumble, basta sa kahit ano. But commonly, WhatsApp. Doon talaga, WhatsApp. Ang mga area code, country code, mga +44, plus ganyan. Tayo Pilipinas, +63 tayo eh. So yung +44, alam ko UK yun. Australia may iba pa. But WhatsApp talaga. Ako po si Cherry Pabua, 45 yung edad. Nagtatrabaho po ako dito sa Baguio. Nangyari po to last year po, September ata po yun. May kaibigan po kasi ako nasa ibang bansa. Tapos sabi niya sa akin, pwedeng mag-download ka nitong WhatsApp po na apps. Kasi para doon siya tatawag sa akin. Hindi ko rin alam paano. Kasi ang alam ko lang is Facebook lang, Instagram, yun lang po. Minsan lang sa TikTok. So sabi ko, sige, itry ko. Kasi para doon kami magtatawagan na. May nag-message sa akin na yung Kevin ang name, Kevin William. Noong una nag-hi siya, hi, gano'n. Tapos nagpakilala siya, ganito. Tapos taga saan daw ako. So sabi ko naman na taga Pilipinas. So parang ipatagalog ko na lang. So karon sabi niya, taga Pilipino din ako. May lahi akong Pilipino pero hindi ako lumaki sa Pilipinas. Parang gano'n ang sabi niya. Hanggang ang haba-haba na ng mga kahit ano na lang yung mga sinasabi niya. Hanggang nagsabi na siya na, hanggang nagtanong siya na may asawa na ba daw ako. So parang inano ko na lang din siya, ganito, wala, ganito, ganun. Hanggang sabi niya, ako may asawa ako pero namatay na daw. Yung pagpanganak doon sa anak nila. So hanggang, ayun na, mahaba nang yung usapan, kahit nasaan ang punapunta-punta. Tapos hanggang doon na talaga ako na-alarm talaga nung nag-send na siya ng mga pictures. Na yung una, yung babae na kapatid niya kasama sa bahay. Tapos pati din yung anak niya kasama niya sa bahay. Tapos nag-send na siya ng picture ni Sir Nick kasama yung anak ng babae. Doon na talaga parang natakot na ako. So, nung tiningnan ko na yung profile niya, parang parang curious na ako kasi parang familiar ko na talaga yung mukha. Sabi ko, parang kilala ko to. Sabi ko, baka kilala ko to. Kinausap niyo po ba si Mix Bustos about it? Ano pong sinabi niya? Sinabi ko sa kanya, so may i-report sana ako. Kasi alam mo kung ikaw to kasi
sa pictures talaga, yung inano ko sa kanya na ginamit yung identity mo sa online scam. So, ang tawag siguro nun, di ba? Ang tawag ato nun, love scam eh. Parang yun ang di ba? Kaya sabi ko na, muntik po akong nabiktima. Hindi lang naman to, tungkol din to sa kanya eh. Kasi, identity niya kasi pati yung sa anak niya. Nakakatakot talaga. Noong 2024, may US passport pa. So, ang mukha ko daw is pwedeng pang Thai passport, US passport, at UK passport. Let's talk about the other victim kasi nabanggit mo na rin yung US passport. So, merong American woman na nag-email sa'yo, si Eliza Lo. Kaya ang initial reaction ko nun, because it was very detailed. That was like one of a kind message. Ang kwento was similar. Na-meet niya sa isang site muna, parang networking site. Tapos, nag-transfer yung conversation nila sa WhatsApp. Tapos, doon na sila nagkaroon ng online relationship. Online relationship, siguro, chinaga ng scammer. Tapos, sabi, mahal na kita. Hindi ako nagkakamali, meron ding promise to marry. Nagtaka siya doon sa kwento na nagpadala daw ng sing-sing sa kanya, sa kanyang address. Unang-una, nagtaka siya. Paano nito nalaman yung address ko? Hindi ko pa naman binibigay. So, may sing-sing daw. Merong pinakitaan ng mga resibo ng mga shipping fee. Yun yung estilo noon 2024, shipping fee. Bayaran mo daw, gagawa sila ng dokumento, mag-transfer ka ng amount, mag-wire ka ng amount sa account na ito. At yun, series of transfers na nag-cumulate na siya to 200,000. Ang natakot ako, sabi niya, dun sa detailed email niya, makikipagtrabaho daw siya sa FBI. So doon ako nag-seek ng help talaga sa gobyerno. Nagpunta ang TV Patrol segment host at radio host na si Migs Bustos sa Department of Justice para ipaalam ang mga online scamming activities na gumagamit sa kanyang pangalan at litrato. Sa isang online post ay may nagbabala na mag-ingat sa isang Migs Bustos na kunwari may ipapadalang regalo pero maniningil ng shipping cost na 59,000 pesos. So it has been very alarming already. They use my face, they use my wife's face, my family's images, even yung mga friends ko in my circle. So parang it's about time to do something about it. Ready? Sabay-sabay, ready, steady, go! Day trip in Amsterdam! Mahalaga sa akin ang aking pagkatao. Malaki po yan sa akin. Malaki sa akin ang aking pagiging family man. Malaki sa akin ang profesyon ko. So, anything na makakahamper doon, hindi yan acceptable for me. Ngayon, simula na tayo. Simula na tayo ng run natin. Simula tayo ng run natin. I think I already won half the battle. It's because yun naman na mahalaga eh. Diba? Nandito tayo ngayon. It's a big win. Those are big, small wins. Kapag meron nag-message sa atin na, hello, is this you? I don't think this is you. So, I blocked him. Malaking bagay na yun. But clearly, these scammers know how to play with someone psychologically. And that's very, very dangerous. And yun din po ang nararamdaman ko ngayon. Nalulungkot ako kapag meron pa rin mga nakakalusot katulad nito na na-scam na siya. So kahit hindi ko kasalanan, in a way ba, am I responsible? I shouldn't be, it's because hindi ko naman siya ginawa. This is just a general wish. I don't know how is it now, but the reason why there are verified accounts is because they're verified. They're only one person. No such person has two identities. And eliminate the ones that are fake. So, all these accounts, please, if you know that those are fake accounts, I hope they're wiped out. I hope they're eliminated. Yung mga mahilig po sa social media, mag-iingat lang talaga. Dapat tiklarin muna nila kung sino yung taong kausap nila. At saka hindi basta-bastang magbigay ng mga impormasyon. Kasi talagang pag sa tagalan yan, kukunin kasi nila ang loob mo. Kasi ang gagaling nila, ang tatalino nila. Kukunin yung loob mo hanggang hingiin ka ng pera.
Naging mas careful ako. Ayoko mag-trust kagad. Actually, ganun ako. Kaya lang ngayon, extra. Mas more on careful. Tsaka hindi ako kagad nagtatrust online. Hello, Migs! How are you? Joyce, gusto ko lang magpasalamat ulit kasi kung hindi dahil sa mga sinet mo, sa mga interviews mo, talagang hindi natin matutulungan yung mga tao. So, sobrang thank you sa'yo. Thank you. Yeah, thank you din. Seriously, to all the scammers out there, my message is, I hope you find a decent way of living. So, tama na, please. One life, one love is too many.